Mag-open po kami ngayon ng box na galing sa aming mother and father na si Nanay Lily. Ayan siya. Sa video chat namin sila. Nanay Lily at Tatay Moy, thank you so much. Thank you, Nanay Tatay. Ayun, ang daming chocolate, mix nuts. May matcha pa tayo. May Ferrero, Nanay. Ayan. Ayun mo naman, anak. Naku, paborito nila yan, Tay. Sandali yan, ubos. Ang dami. Oo, meron po. Ito nga, may mga pastas pa eh. Meron pa kaming pang pang coffee maker na na coffee, McCafe. Hindi ko lang po alam. Meron na eh. Siya lagkitan. O, ayan, scissors. Ang dami. Ayan, tsaka pang ilong na scissor. Ano ba yun? Ay, ito na yung panluto na sinasabi ni Nanay. Ano ba yun? Ayan na, Kala. Nandito yung food mo. Wala pala. Sabon, toothpaste, shampoo, yung kawali, ayan na yung lutuan, ang ganda, thank you, Nay, thank you, Tay, thank you, Nay, Tay, lagyan mo lang dyan. Ayan, parang walk kasi siya. Tingnan mo nga kung palalim yung oo nga, palalim. Oo, yan yung gusto ko, yung walk na lutuan. Ayan. Ang ganda. Tikman. Marami pa ba? Sa box. Na ano po? Apo! Yung pang siya, yung pang ano ba yun, yung sandok na mga rubber, opo. Tsaka wood, pwede, Nay. Ba yun? Ano yan? Pa-hospital yan eh. Kay Jerson yan. May tingnan mo. Dito ka kasi hindi ka nakikita. O, Nayo, tingnan mo raw si Ann. Nurse to, Nay.
Margie. Frontliner. Kay Jason yun. Pwede mo yan pang tulog. Ayan, meron pa kaming bigas na malagkit. Ayan, munggo, pambiko. Nagbiko kasi ako na nung birthday ni Ryan. Marunong na ako magbiko. Opo, glutinous rice. Ito ano to? Yan maganda po. Buwo. Yan eh. Kaya nga. Ayan, ang dami ring damit. Oh. Ay, ang saya din to. Ay, ang ganda. Ang ganda niyan. Ayo. Ay, tingnan mo. Kunin mo kasi yung ano. Yan o, yung jacket ni Ann. Maganda. Tapos leather. Ang ganda. Saktong-sakto sa akin, parang sinungkayo. Ayan. Ang dami nilang pasalubong. Ang dami nilang pinapackage.